mga ka-food trip, let's eat McDonald's guys. Ayan, andito ako ngayon sa McDonald's, malapit sa amin. Lunchtime na tayo guys, alone in the home, kaya pwede tayong lumabas at kumain kahit saglit dito guys. Tara, samahan nyo akong kumain. Ayan, while waiting my order, yan, mayroon tayong number syempre. At ibibigay nila dito sa atin. Inom-inom din muna tayo ng warm water. At heto nga ang aking order guys. Wow, super cute ng lalagyan nila. As in, ramdam yung Chinese New Year's guys. Yan, ang cute ni Hello Kitty sa box ng aking burger. It's a spicy barbecue burger guys, ang aking in-order.